Okay, magandang araw. Ako si Napster at ngayon pag-uusapan natin ang aking unang crawler. Ito yung 112 scale na MN86KS ko. May naipost akong video nung nakaraan na kung saan pinapakita ko na inaabuso ko to, no? Parang sinubukan ko siyang i-modify hanggat mahabol niya yung performance ng mga 110 scale, ano? Sa mga hindi pamilyar, yung pag sinabing scale, yun yung size ng RC kumpara dun sa pinagkopyahan na totoong sasakyan. So sa case na to, ito ay kinopya sa Benz na G500. Ngayon pag sinabing 112 scale, ibig sabihin 112 siya ng original size na G500. Ngayon, yung mga 110 scale, mas malaki yon. Mas malaki sila at dahil sa mas malaki sila, mas malaki gulong, mas malaki yung wheelbase, yung track width, mas capable sila sa trail. At dahil nga ito yung nauna kong RC, pinilit ko siyang i-modify para makahabol dun sa mga 110 scale na mga kasama ko. Pero, hindi pa rin kaya, no? Pakita ko lang yung mga ginawa ko. Unang ginawa ko dito, tinanggal ko yung interior kasi mabigat yung interior. Yan, makikita nyo sa camera. Wala na siyang interior, ano? Tinakpan ko na lang ng EVA foam para hindi na makita yung lamang loob niya. Bakit ko tinanggal yung interior niya? Kasi mabigat yung plastic. So, kapag binabawasan mo yung timbang sa taas, mas stable siya, lalo na sa side heeling. Okay? So, yun yung una kong tinanggal para mas maging capable siya sa trail. Tapos pangalawa, pinalitan ko siya ng motor. Ang original size nito ay 380 ata, yung mga mas maliliit. Pinalitan ko ng full size na 540. Tapos, binago ko rin yung servo position niya. Palit din ako ng mas malaking servo. Tapos, may mga binago ako sa suspension niya, no? Ginawa ko ng mga shock towers na mas mataas para bumaba yung stance niya. Bakit ko nga pinapababa? Off-roader kamo tapos pabababain ko. Kasi nga, para mag-improve yung kanyang side heeling capability. Tapos mapapansin nyo, iba na rin yung gulong at saka yung wheels. Although hindi ko pa nagagamit ng wheels na to, kakakabit ko lang. Ngayon, dami na niya, dahil nga nalaspag ko siya, ang dami na niyang problema. Kung mapapansin niyo to, ang laki na ng plane ng drivetrain niya, no? Mula dun sa CV joint dito, mula sa CV joint dyan, may plane na hanggang sa quote-unquote differential niya. Ang laki na rin ng play, pati yung in-upgrade kong drive shaft, ang laki na ng play. Tapos yung mga gear sa loob, specifically yung transfer case, nasira na yan. So, napalitan ko na rin. So, mula nung nalaspag ko siya 2 years ago, hindi ko na siya masyado nagamit. Lalo na nung nagkaroon ako ng 110 scale. So, yun na yung palagi ko nagagamit. Nakastock na lang to dito sa bahay. Kaso, 2 weeks ago, nagkaroon ng event yung TNT. Nagkaroon ng competition kung saan merong class na small scale kasama yung mga 112 hanggang 116 scale at sinali ko to. Okay naman, although ang lapad kasi nito nung una, no, isa sa modifications ko pala na hindi ko nasabi, ang lapad ng track width nito noon. So sobrang lapad niya, nahirapan akong sumut sa mga gates dun sa competition. So, dahil doon, at mukhang magtutuloy-tuloy naman yung competition na yun, naisip kong buhayin tong MN86KS ko. Una kong gagawin, ayusin ko yung drivetrain niya mula sa harap hanggang sa likod. Iniisip ko pa kung magpapalit pa ba ako ng transmission. Total, wala nang interior, baka pwedeng mag-mid motor mount na ako. Tingnan ko kung makakatulong yon. Tapos titingnan ko rin kung ano pang pwede ayusin. Siguro ayusin ko yung mga tabas, ano? Hindi ko na kwento. Isa sa mga
mods na ginawa ko sa kanya is tinabasan ko siya, yung body, para mag-clear yung mas malaking gulong. Pinahaba ko kasi yung wheelbase niya, no? Pinaglayo ko yung harap at likod na gulong. Bala kong gawin ay babalik ko sa dating wheelbase, papaikliin ko ulit para mas maging agile siya. Mas kaya niyang lumiko sa loob ng track ng small scale na competition. Tapos titingnan ko pa kung ano pang pwedeng gawin dito. Isa pa lang mod na ginawa ko, no? Ginawa ko siyang swivel type na Dati kasi ang baterya nito, hindi ko maalala saan nakalagay, sa likod ata. Hindi ko maalala, sa likod. Pero ngayon, nandito na siya. So, yun yung isang ginawa ko nga sa kanya. Anyway, so yung mga susunod na video na gagawin ko, ipapakita ko kung paano ko aayusin to para bumalik sa dati niyang sigla. Okay? So, maraming salamat at kita-kits tayo ulit.